Presyo ng mga isda sa Magsaysay Fish Market tumaas. Yan ang tinutukan live ni Russell Simorio. Russell. Joan, ngayong umiiwas ang karamihan sa pagkain ng karne. Bilang tradisyon nila tuwing Semana Santa, heto naman at tumaas ang kada kilo ng isda sa Magsaysay Fish Market dito sa Dagupan City at inaasahan na tataas pa ang presyo nito pagsapit ng Biyernes Santo. Dagsa mga mamimili sa Magsaysay Fish Market sa Dagupan City ngayong Miyerkules Santo. Nagsitaasan na rin ang presyo ng isda sa pamilihan. Naglalaro sa 130 hanggang 170 pesos ang kada kilo ng bangus. Depende sa laki. Mula yan sa dating presyo na 110 hanggang 150 pesos. Kahit mataas ang presyo, dumayo pa sa Magsaysay Fish Market ang ilang consumer mula sa ibang bayan. Kahit mahal, binibili. Holy Week, hindi pwedeng kumain ng karne. Dagdag gastos. Paano pag walang trabaho? Wala. Inaasahan na tataas pa ang presyo ng kada kilo ng bangus hanggang sa Biyernes. Tumaas din ang presyo ng kada kilo ng galunggong, salmon at tulingan. Umaga po ng 7 o'clock ng Friday, wala na pong stock po. Kunti na po sir, wala na talagang pag Biyernes Santo talaga sir, halos wala nang kumikilos na maglabas sir. Konti na po yung supply po talaga. Samantala, apektado ng isyu ng red tide sa Bolinao ang mga tindera ng talaba sa Dagupan City. Mayroong natatakot po. Mayroon din po sila, natatakot din sila. Kaya lang sinasabi namin po na talaba dito sa Dagupan. Kaya mga customer namin bumibili. Ayon naman sa BIFAR, tanging baybayin lamang na sakop ng Bolinao ang positibo sa red tide toxins. Minomonitor din umano ang baybayin ng Bani, Agno, Anda, Sual at Alaminos City. Pero continuous pa rin sir yung monitoring namin, nagiging weekly na po kasi yung usual po na monitoring namin is twice a month. Pero pag ganitong may red tide po, every week na po yung monitoring. Diyan, posibleng umabot pa raw ng hanggang 180 pesos ang kada kilo ng bangus sa ilang pamilihan, pati na rin sa may Magsaysay Fish Market dito sa Dagupan City. Ayon sa mga tindera, kakaunti raw talaga yung mga nag-harvest ngayon ng bangus dahil Holy Week at binibigyan din nila yung kanilang sarili ng panahon para magnilay-nilay. Mataas din ang demand ng isda kaya mataas ang presyo. Idagdag pa ang mataas na gastos ng mga traders sa pagbiyahe ng isda dahil mataas pa rin yung presyo ng gasolina o produktong petrolyo. Bakit natin nabanggit itong mataas na presyo ng langis? Dahil bagamat nagpatupad ng dalawang magkasunod na linggo na rollback ang mga kumpanya ng langis, hindi pa rin daw ito sasapat para mabawasan kahit papaano yung gastos ng mga trader sa pagbiyahe ng isda. Dahil kung tutuusin ay mababa lang yung ipinatupad na rollback. Samantala, price update naman tayo sa may Magsaysay Fish Market dito pa rin sa lungsod ng Dagupan. Nasa 130 hanggang 180 pesos ang kada kilo ng pusit. Nasa 120 pesos naman ang kada kilo ng sapatero. Mula yan sa dating presyo na 110 pesos at umaabot na sa 100 pesos ang kada kilo ng tilapia. Mula yan sa dating presyo na 70 to 80 pesos. Alam mo Joanne, maramihan na rin kung bumili ang mga consumer dahil bawal daw silang kumain ng karne hanggang sa Sabado. Joanne. Russell, kailan naman posibleng magbalik normal ang presyo ng isda? Joan, once na dumami na yung ibinabagsak na supply ng isda sa ilang pamilihan at pati na rin sa may Magsaysay Fish Market, inaasahan na babalik na rin sa dating presyo yung mga isda o yung mga panindang isda at by next week, inaasahan na babalik na rin yung mga mangingisda sa pag-harvest para dumami yung supply ng isda sa mga pamilihan at by next week nga, inaasahan na babalik na rin yung dating demand ng isda. Joan. May abiso na ba ang BIFAR kung hanggang kailan magtatagal nga itong shellfish ban sa mabaybay ng Bolinao, Russell? John, sa pakikipag-usap natin sa opisyal ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, posibleng magtagal pa ito ng hanggang isang buwan. Ayon sa report sa atin ng BIFAR, kinakailangan daw na magkaroon ng 3 consecutive na negative result ng water test analysis. Doon nga sa baybaying sakop ng Bolinao, Pangasinan na nagpositibo sa paralytic shellfish poison. At sa ngayon ay wala pa, hindi pa nila nalalaman yung unang resulta ng water test dahil malalaman pa raw yan by Sunday. At wala pang abiso o wala pang schedule kung kailan yung pangalawang test at yung pangatlong test. Joanne. Maraming salamat, Russell Simorio.